Halina't mag-aral sa Grade 5 Math, Quarter 1, Week 6. Ang ating paksang aralin visualizes multiplication of fraction using models and multiplies fraction and a whole number and another fraction. Learning Task 1, Number 1. Ang given fraction ay 2/3. Paano natin iguguhit ang 2/3? Napag-aralan nyo na ito nung lower grade. Ang number 2 sa taas na numerator ay ang shaded part. 1, 2. At ang nasa baba naman na 3 ay ang equal parts. Bilangin natin ang equal parts. 1, 2, at 3. Ganon din ang gawin sa pagguhit sa iba pang fractions. Paano iguguhit ang 7/9? 7 na shaded parts at 9 na equal parts. Ang 10/12. 10 ang ating shaded part at 12 naman ang pagkakahati o equal parts. 8/12. 8 ang shaded part na numerator at 12 naman ang pagkakahati o equal parts. 4/5. 4 ang shaded part at 5 naman ang equal parts. Paano naman natin iguguhit ang isang improper fraction? Una ay ang numerator na 8. I-shade natin ang 8 boxes at hatiin sa 6 na equal parts. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pag isinimplify natin ang 8/6, ito ay magiging 1 and 1/3. Makikita natin na isang buo ng rectangle ang may shaded part at 2/6 naman ang pangalawang rectangle. Ang lowest term ng 2/6 ay 1/3. Learning Task 1, Letter G. Ang given ay 2 and 8/10. Paano natin iguguhit ang 2 and 8/10? Kulayan ang dalawang rectangle at sa pangatlong rectangle naman ay i-shade natin ang 8 boxes. Ang 10 naman ang equal parts. Example, letter A, 3 times 3/5. Ang gagawin natin ay pagsamahin ang numerator. 3 times 3 at 5 pa rin ang ating denominator. Pag isinolve natin, 3 times 3 equals 9 at 5 ang denominator at ito ay improper fraction. Gawin nating mixed number. 1 and 4/5. Kung atin namang iguguhit, makikita sa taas ang tatlong boxes na hinati sa 5 equal parts. Ang 3, portion nito ay may shade. Ito ay ang 3/5. Pag i-move natin ang mga 1/5, mapupuno ang isang box at sa pangalawang box naman ay 4 na bahagi ang may shade. Kaya ang sagot ay 1 and 4/5.
Multiply 2/3 by 1/2. I-multiply natin ang numerator sa numerator at denominator sa denominator. 2 times 1 equals 2. 3 times 2 equals 6. Ang sagot ay 2, 6. Kaya lang, kailangan pa nating isimplify ang 2, 6 o kunin ang lowest term. Ang GCF ng 2 at 6 ay 2. I-divide natin ang numerator at denominator sa 2. 2 divided by 2 equals 1. 6 divided by 2 equals 3. Ang sagot ay 1/3. Tingnan natin ang illustration sa kanan. Ang 1/2 ay ang may mga slant lines at ang yellow shaded part ay ang 2/3. Ilang boxes ang may yellow shaded at may slant lines? 1, 2. At ilan ang equal parts? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 6. Kagaya rin ng sagot kanina. At pag i-lowest term natin ito, ang magiging sagot ay 1/3. Multiply 2 and 5 and 1/2 and 1/3. Ang 2 ay gawin nating fraction, 2/1. Ang 5 and 1/2 ay gawin nating improper fraction or 11/2. Pagsamasamahin ang numerator, 2 times 11 times 1, at ang denominator na 1 times 2 times 3 equals 22/6. Ito ay improper fraction. Gawin nating mixed number, 3 and 4, 6. Or, i-divide natin sa GCF na 2. Ang final answer natin ay 3 and 2/3. Learning Task 2 number 1. Visualize the following multiplication of fraction. Ang given ay 3 times 1/2. Ang 3 ay ang tatlong rectangle. At i-shade natin ng 1/2 ang bawat isang rectangle. Pag i-move natin ang mga shaded part, magkakaroon tayo ng isang buo na may shade at ang pangalawang rectangle ay magkakaroon naman ng kahalati na may shade. Kaya ang sagot ay 1 and 1/2. Learning Task 2 number 2. 3 times 2/4. Gumawa ng tatlong rectangle at hatiin ito sa 4 na hati. I-shade natin ang tigdadalwa sa bawat isang rectangle. Pag pinagsama-sama natin ang mga may shade na yellow, makakabuo tayo ng isa at 2/4. Kung kukunin natin ang lowest term, ito ay magiging 1 and 1/2. Learning Task 2 number 3. 4 times 1/3. 4 na rectangle ang iguguhit natin at hahatiin sa tigtatatlo. Tigigisang shade ang bawat isang rectangle. Pag i-move natin ang mga shaded part, makakabuo tayo ng 1 and 1/3. Learning Task 2 number 4. Ang unang figure ay may color na yellow. Ang nire-represent nito ay 4, 6. Ang ikalawang figure naman ay may color na blue. Ang inire-represent nito ay 1/2. Pag pinagsama natin ang yellow at blue, magiging kulay green. 4 na bahagi lamang ng rectangle ang may color na green. Ito ay ang 4, 12. 4 ang green na shaded part at 12 ang equal parts. 4, 12 is equivalent to 1/3. Learning Task 2 number 5. Ang unang figure ay 2/3. Ang ikalawa naman ay 1/3. Pag pinagsama ang dalawa, ay makakabuo ng dalawang green na shaded part. Ito ay ang numerator na 2 at hinati naman sa equal parts na 9.
Learning Task 3 number 1. Ang unang figure ay 5/7. Ang ikalawang figure naman ay 6/7. Pag pinagsama natin, ang dalawa, ang yellow at blue, ang lalabas ay green. Ilang box ang magkakaroon ng green colors? Ang sagot ay 30. 30 ang may shaded part na green at ang equal parts naman ay 49. Learning Task 3 number 2. Paano naman iguhit ang 4/8? Ang unang figure. 4 ang may shaded part na yellow at ang equal parts naman ay 8. Ang pangalawang figure ay 7/8. 7 ang may shaded part na blue at 8 naman ang equal parts. Pag pinagsama natin ang yellow at blue o pinagpatong, ang lalabas ay 28 na green boxes. Ito ay ang shaded part at 64 naman ang ating magiging equal parts. Kapag kinuha natin ang lowest term ng 28 at 64, ang magiging sagot ay 7/16. Learning Task 3 number 3. Ang unang figure natin ay 6/10. Ang may yellow shaded part ang 6 at ang equal parts ay 10. Ang ikalawang figure naman ay 3/8. 3 ang may shaded na color blue at ang 8 naman ang kanyang equal parts. Pag pinagsama natin ang dalawa, ang yellow at blue, ay makakabuo tayo ng 18 na green boxes o 18 shaded parts. At 80 naman ang kanyang equal parts o pagkakahati. Ang lowest term ng 18/80 is equals to 9/40. Number 4. 4 times 5, 6. 4 na rectangle ang ating iguguhit. Ito ay nagre-represent sa 4 na whole number. At 5, 6 naman ang mga fraction. 5 ang shaded part kada isang rectangle at 6 naman ang pagkakahati o equal parts. So 4 times 5 equals 20. 1 times 30 equals 30. Ang sagot o lowest term ay 2/3. Learning Task 3 number 5. Ang unang figure natin ay 2/5 at ang ikalawa naman ay 4/8. Pag pinagsama natin ang yellow at blue ay makakabuo tayo ng 8 boxes. Ito ay ang shaded part na green at ang equal parts natin ay 40. 8/40 o may lowest term na 1/5. Multiply 1/2 times 1/3 times 5. Ang una nating gagawin ay pagsama-samahin ang mga numerators sa taas at denominators sa baba. Pwede na tayong mag-multiply. 1 times 1 times 5 equals 5. 2 times 3 times 1 equals 6. Ang sagot ay 5, 6. Number 2. Multiply 4/8 times 2/6 times 6. Ganun uli ang ating gagawin. Pagsama-samahin ang numerator at denominator sa baba. Let's multiply. 4 times 2 times 6 equals 48. 8 times 6 times 1 equals 48. Kapag pareho ang numerator at denominator, ito ay equivalent sa 1. Kaya ang final answer natin ay 1. Number 3. 3/4 times 5/7 times 3. Isulat ang mga numerator sa taas at denominator sa baba. Pwede na tayong mag-multiply.
3 times 5 times 3 equals 45. 4 times 7 times 1 equals 28. Ang sagot ay improper fraction. Gawin nating mixed fraction o mixed number. I-divide natin ang 45 sa 28. Mailang 28 sa 45? 1. Ang remainder ay gagawin nating numerator, 17, at isulat uli ang denominator na 28. Ang final answer natin ay 1 and 17 over 28. Number 4. 2/3 times 1/5 times 4. Ganun uli ang gawin nating proseso. Pagsamahin ang mga numerator sa taas at denominator sa baba. Pag i-multiply natin, 2 times 1 times 4 equals 8. 3 times 5 times 1 equals 15. Ang final answer, 8 over 15. Number 5. 1/6 times 5/8 times 2. Ulitin uli ang ating ginawa kanina. Pwede na tayong mag-multiply. 1 times 5 times 2 equals 10. 6 times 8 times 1 equals 48. Kunin natin ang lowest term. Ang sagot, 5 over 24. Number 6. 2/3 times 4/5 times 8. I-multiply ang mga numerators at denominators sa baba. Ang sagot, 64 over 15. Ito ay improper fraction. Ang gagawin natin ay gawin siyang mixed fraction o mixed number. May ilang 15 sa 64? 4. Ano ang magiging remainder? 4. At ang ating denominator ay 15. Ang final answer natin ay 4 and 4 over 15. Number 7. 2/3 times 1/4 times 9. Ganun uli ang ating gawin. Pagsamasamahin ang numerator at denominator. Pagkatapos ay pwede na mag-multiply. 2 times 1 times 9 equals 18. 3 times 4 times 1 equals 12. Ang sagot ay improper fraction. Kaya gawin nating mixed fraction. I-divide natin ang 18 sa 12. Mailang 12 sa 18? 1. Ang magiging remainder natin ay 6 at 12 pa rin ang denominator. May lowest term pa ang 6 over 12. Ang 1/2. Kaya ang final answer natin ay 1 and 1/2. Number 8. Multiply 3/8 times 7/9 times 2. Pagsamasamahin ang mga numerators at denominators sa baba. Pwede na tayong mag-multiply. 3 times 7 times 2 equals 42. 8 times 9 times 1 equals 72. Kunin natin ang lowest term. I-divide natin sa GCF na 6. 42 divided by 6 equals 7. 72 divided by 6 equals 12. Ang final answer, 7 over 12. Number 9. 2/5 times 3/6 times 4. Pagsamasamahin natin ang numerator sa taas at denominator sa baba, pwede na tayong mag-multiply. 2 times 3 times 4 equals 24. 5 times 6 times 1 equals 30. I-lowest term natin ang 24 over 30. I-divide natin sa GCF na 6. 24 divided by 6 equals 4.
30 divided by 6 equals 5. Ang ating sagot, 4/5. Number 10. Multiply 1/2 times 3/4 times 5. Pagsamahin ang mga numerator sa taas at denominator sa baba. I-multiply natin. 1 times 3 times 5 equals 15. 2 times 4 times 1 equals 8. Ang sagot ay improper fraction. Gawin nating mixed number. May ilang 8 sa 15? 1. Ano ang ating magiging remainder? Ang 7 at 8 pa rin ang denominator. Ang final answer natin, 1 and 7/8. Maraming salamat po sa inyong panonood at pakikinig. Sana ay may natutunan kayo sa araw na ito. Hanggang sa muli!